Hey guys, welcome to my vlog. This is Aris. I just for today's video, joke lang. Siyempre kanina pa ako gumising no, mga 4 a.m. And then, as you can see, I already have my lipstick on. And then, eyebrows. Siyempre, naghilamos na ako. At saka, bihis. Ayun. I guess it's gonna have short hair. So, for today's video, we do have... Naku, ang ingay naman ng... Ang ingay ng ano ko. Ng radyo. Hayaan nyo na lang, guys. Pero for today's video, I will just get for you in my boarding house here in Iloilo City. So, syempre, nagtitipid tayo. At syempre, our focus is for family, to support our family. That's why we're here. So, we just do a mas murang boarding house. So, boarding house namin dito is 3,000 only. And pwedeng dalawa na kayo. So, it's my boarding house. It's just like small na kasama na lahat. Dito na yung bed. And then, dito na rin yung kitchen. Joke lang. Hindi, yung lamesa, dining table. Maliit lang sa. No, let's muna yung ilaw. Yan, gumaganda ako. Salamat sa liwanag. Lalo kong gumanda. Joke. So, ito guys, ito siya. Ganyan lang. Yan. I'm not choosy, of course. I born from Antique. And, doon, probinsya lang kami. Probinsya. Hindi probinsya lang. Probinsya kami. Sa probinsya kami. Kaya, hindi ako maarte talaga. I grown up sa bahay kubo lang. Kaya, walang art. Ganda lang. Okay, so, ganyan. Salamat kasi dito. Meron lalagyan na siya ng mga ano-ano. Ayan. Yeah, tatawag diskarte lang talaga. Diyan yung mga damitan, electric fan. Yeah, tada! And then, let's go ahead on the outside. Tinatawag ako. Asawa ko yun, guys. Handsome, right? Okay, don't mind him. Alright, so, good. Ayan. Huwag kang mag-extra dito, nag-vlog ako. Ayan, we're on the second floor. Kaya may rooftops. Kaya ganda ng view. Ayan. Taba kayo dito. Come here. Ayan. Hindi pa tatapos dito. Ayan. Tara. Ang ganda ng hangin dito pag maraming lapangan. Okay. Ayan, hindi pa to dito tapos kasi nung ano kami dito, last month lang kami dito. Before kasi doon kami sa kabila. Yung boarding house namin doon, 4,000. Tapos, labas pa yung kuryente at tubig. Kaya, napakamahal. So, money-wise, money-wise. Kaya dito kami, 3,000 lang lahat na sa loob na. Pero, maganda naman, makatulog ka. Safe ka. At maganda pa yung view. Ayan. City! Hello, city! Ayan. Ayan, guys. Kaya, dito kami, napakahangin. Tapos, bagong ano lang to, bagong gawa. Kaya 1 week ago, sabi ko si tita na mag-ano na kami. Kasi parang matatapos na rin siya. Kaya ayun, punta kami dito. Pasensyahan nyo na kasi hindi ako talaga marunong mag-Tagalog medyo. Kasi nga, we're from province of Antique, Western Visayas Region 6. So kaya yung language namin dito, native language is Karaya. Pero dito sa Iloilo, Hiligay nun sila. Parang medyo Karaya rin, pero may mga words sila na iba. Tapos yung tono ng pananalita nila is medyo iba kasi sa amin. Gusto niyo sampulan yung mga... Sige, wag na lang.
Next time na lang, on my next video, kaya para subaybayan. Okay, so, we're here. Here. Tada! Ganyan lang. So, there are your doors na vacant dito. Yung may tao, tatlo lang. Ito. Tapos, doon. At dito kami. So, yun lang. Hope you like it, guys. Bye!